Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan po ang layunin ng ating programa ay para mas makilala natin ng mas maigi ang ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Ako po ang inyong lingkod, si Mama Jana, at tayo po ay napapakinggan sa ating radio frequency 89.5 FM. Tayo rin po ay napapanood live sa ating FB page, Radyo Natin 89.5 Naga, at sa ating live stream, radyonatinfm.com/naga. Once again, welcome po sa ating programang Taano Ika, at sa araw na ito, tayo po ay nabiyayaan na naman na magkaroon ng isang aplikanteng kandidato na siya po ay kasalukuyang naghahangad na mapili sa darating na halalan bilang Vice Mayor ng ating syudad dito po sa Naga City. Kaya ito na po mga kaibigan, walang iba ang ating aplikanteng kandidato kung hindi si Sir Tato Mendoza. Good morning, Sir Tato. Good morning, Mama Jana. Good morning sa mga nakikinig sa Taano Ika. Bakit ikaw? Good morning po. Ayan, sir. Nako, alam ko po galing kayo ngayon sa pag-house to house, and maraming salamat po at nabigyan niyo po kami ng oras para po makadrop by kayo dito sa aming station para po maisalang namin kayo sa aming hot seat sa job interview ng ating programa. Kaya umpisa na po natin. Sir Tato, syempre, alam mo po ito as a businessman na sa lahat ng mga aplikante, hinahagadan ta na ma-introduce nindaan sa indang sadiri. So, mahagad man po kami ng self-introduction mo, ng iyong self-profile. Sino po ba si Tato Mendoza sa likod ng politika? Well, ang Tato Mendoza po talagang sa pag-umpis, Tagalog ba tayo o Bicol? Pwede po kahit ano, mix. Bicol, Tagalog. Siguro Bicolunta na lang. Ang target natin yung mga taga-Naga eh. Ang Tato Mendoza po kaya, talagang negosyante man ako. As I have said doon sa forum, nagpoon ako po sa Naga, nag-elementary ako sa Naga Parochial School, nag-high school ako sa Ateneo de Naga, nag-college ako sa San Beda College. And after that, nagbalik na ako sa Naga. And after that, I was involved in civic organizations like the JCs, the Rotary, saka iba-ibang mga civic groups, masyado pong marami to mention all of them. And doon po ako nag-umpisa, and then sinuwerte rin sometimes in year 2000 something, I was appointed to be a member of the board of the Metro Naga Water District, hanggang po sa naging chairman ako of the board. And diretso po yun for the last 15 years. And after that, nag-resign lang po ako sa Water District when I filed my first candidacy in 2016, when I ran for mayor of the city of Naga. So, doon na po nag-umpisa yung akin political career. When I filed my first candidacy. So, doon po ako na-inspired, although karamihan nung araw kilala ako as
sa pangalan lang, even kausap ko tao, hindi kilala kung sino si Tato Mendoza. Pero I was inspired because in spite of that, yung primero kong laban, wala akong political organization noon. I was able to get about 25,000 votes. Sabi ko, ganito, marami na rin pala akong ayaw sa Team Naga. So doon na po yung nag-umpisa. And then, talo ko. But every election na nagkakandidato ko, yung boto ko nakukuha, pirmi naman nagdadagdag. Kasi sabi ko kung bumabawas, I will stop my filing of candidacy. Kasi, pero every time, last election po, parang 5,000 something na lang yung diferensya namin ni Mayor Nelson. Kaya lang, ngayon po, ewan ko po, kasi vice mayor na lang ngayon eh. And ang feeling ko po, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, talaga po sigurong mananalo na ako ngayon. Kasi hindi naman nakikipagbulahan sa akin yung mga nakakasama ko. And majority ngayon ng mga barangay chairman, talagang suportado ang Tato Mendoza. Even ang mga kagawad nila and SK members, 80% are supporting my candidacy. Kaya parang masaya naman ang Tato Mendoza as of today. So bago po natin laliman ang pag-uusap natin tungkol sa iyong political career, gusto po naming malaman kung sino po ba si Mr. Tato Mendoza as a family man? Well, sa awa ng Diyos naman po, sa mga anak ko, lahat naman po nakatapos. And lahat naman po sila may kanya-kanyang negosyo. Kaya nga po ang Tato Mendoza ngayon, talagang parang retired na po ako doon sa mga negosyo namin kasi yung anak ko na po ang babae ang nagpapatakbo noon. And yung isa pong anak ko ngayon, napilitan dahil nung pinatakbo kong barangay captain ng Concepcion Pequeña, sa awang ng Diyos po, primerong laban niya, tinalo niya rin po yung incumbent doon na ang pamilya matagal na pong hinahawakan ng Concepcion Pequeña. And talagang mahigpit din po yung labanan noon. Kasi parang mayor yung labanan noon doon eh. Kasi suportado ng Team Naga yung incumbent. Pero pinanalo po nung anak ko. And ngayon po, yun ang show window ng Tato Mendoza na sabi ko nga, tingnan nila ang Concepcion Pequeña para maramdaman naman nila kung ano naman ang asikasong Mendoza. Na yung napapakita po namin ngayon sa Concepcion, we will try to duplicate it for the whole city if ever we will win. Ayan. So, para sa asikasong Mendoza, gusto ko yung tagline na yon. Sir Tato, ano po ba yung talagang, kasi from you're being a businessman, napunta ka po sa politika. Yun nga po sabi mo, first candidacy mo was 2016. 16. Yan. Ano po ba yung nag-udyok sa'yo or nag-inspire para lumaban, para ilunsar ang sa imong kandidatura? Well, alam mo kaya, Mama Jana, ako, pirme akong prangka. Ang totoo lang yan, nung nag-run ako for the first time, sabihin na natin yung, ano bang mabuting word, may konting inis lang ako nun. Sabi ko, sabi ko sa Bicol, pakurulugong ko man daw niya akong payo kaniyo. And that was the reason kasi, I'll be honest, ako nabwisit lang kasi ako noon sa LGU Naga, not to a particular person, na dati baga ako ang humahawak ng bus terminal. Before nagkaroon ng central bus terminal ang Naga, dati na akong may terminal. Mga terminal sana, ako na ang humahawak niyan. Dahil kay Secretary Jess, gusto niyang pagandahin ng Naga. Pinakiusapan ako, maglalagay ngayon ako ng bus terminal
kung pwede nga, ikaw papahawakin ko, ipaprivatize ko yan. Kasi, maski naglagay ang Naga noon ng terminal, hindi naman nila ako pwedeng palipatin dahil existing akong terminal. Hindi naman pwede yung mga ordinansang gagawin nila retroactive. You know that. Legally, they cannot force me. So, alam nila na pagkalaban nila ang Tato Mendoza sa isang negosyo, yan ang linya ko negosyo. Hindi naman ako politiko. Hindi sila mananalo. So, ako ang pinahawak noon ng terminal. And it was successful. Remember, yan ang ginaya ng lahat na LGU sa Pilipinas. Kasi one of the first centralized terminal is in Naga. Brainchild yan ni Secretary Robredo. So, after na, noong 2013, na magre-renew ako ng dinaan lang nila ako, wala na noon si Sec dinaan nila ako noon sa pakiusap na gusto lang daw nilang malaman kung magkano kinikita ko para lagyan ako ng taripa ng tamang rental. Pero sabi ko nga, okay ako kasi sabi nila hawakan lang daw nila ng 6 months. Pero hindi na nila binalik sa akin. And kinaso ko yan, linabang ko ng kaso. Panalo ako kasi may kontrata talaga ako Alam mo yung kontrata ng LGU, hindi naman nila pwedeng talikuran yan. And kinaso ko sila, pinanalo ko. Hanggang ngayon, may damages akong 3 million. And pwede akong bumalik kung gugustuhin ko. But I never attempted na bumalik. Kasi pirmi nga akong kandidato. Dahil ang alam ko, pag ako nanalo, hindi ko na rin naman pwedeng hawakan yan. Kasi para na akong vested interest. Kaya hindi na ako nag-attempt na bumalik. Pero, yan, pag nanalo ako, alam ko kung paano kinikita ko dyan. Yan ang hahanapin ko sa administrasyon. Nasaan yung dating kinikita ni Tato Mendoza dyan? Bakit nawala? Ayun. So, ibig sabihin, wala po talaga sa loob mo na kumandidato nun. Parang, it's just, yung parang inclination ng iyong emotion. Correct. Pero, bakit po nagtuloy-tuloy? Well, alam mo, Mama Jana, palibasa nga, sabi nga sa Bicol, yung garo iriigwahon, alam mo talaga, yung, ako kaya gusto ko lang honest ako Palibasa kaming mga, sabihin mo na yung mayayaman sa Naga, hindi naman kami nakakapasok dyan sa mga iskinita ng Naga. So, nung naglaban ako ng 2016, that was the first time ako napasok dyan sa mga iskinita ng Naga. And I was shocked na ganito pa pala ang Naga. And even up to now, ganun pa rin. Kaya nga, ano ba ang programa ng Tato Mendoza? Edukasyon saka urban poor. Kasi nakita ko yung mga urban poor. Doon ka makakakita ng mga isang pamilya, yung lola nasa ilalim ng bahay, na pwedeng, ang description ko dyan, dapat kulungan ng baboy yun Na walang sahig, may tubig, may papag lang yung lola, yung mga anak at mga apo nasa second floor ng barong-barong. Na I cannot, sabi ko, how can they endure that? And then tapos tayo sa Naga, sasabihin natin na we are the awardee kung ano-ano. Ang nakikita lang natin yung nasa gilid ng karsada. Pero pag pumasok ka sa loob, you can see the poverty of the people. And even kami sa mga civic organization, bihira ang nakakapasok dyan. Sabi ko nga doon sa mga kapwa ko, mga Rotarian, subukan yung pumasok. Tingnan ninyo. Hindi yung kala ninyo dahil tumulong na kayo sa LGU, okay na kayo. Tingnan nyo kung saan napupunta yung pera natin, kung nagiging effective ba. Nararamdaman ba ng mga taong bayan, yung particularly yung mahihirap, kung talagang yung tulong natin, pinapakinabangan o hindi.
Ayan, since na-mention nyo na rin po yan, Sir Tato, ano po, sa paikot-ikot mo po ngayon sa 20 siyenteng barangay, ano po, pang 28 nga daw po ang market. Ayan. Ano po ba yung nakita mo na pinaka-major concern? Siguro po nga dalawa, isa, dalawa, tatlo. Kayo po, ano po yung matutukoy nyo na major concern na kung kayo po ang makakatukaw bilang Vice Mayor, yung po yung bibigyan mong doon, tututukan mo po? Well, as of now, kaya, Mama Jana, ang nakikita kong problema ng Naga, yung mga programa nila, magaganda naman eh. Kung talagang tutuusin, tama. Pero ang problema, yung implementasyon. Kasi ang nakikita ko, yung mga programa, maganda, pero pag i-implementar, nahaluan na ng pampolitika. Yan ang dapat natin ma-address. And paano mong ma-address yan? Kailangan mawala yung ubos kung ubos. Kasi I think that is the root cause of all evils in Naga. Yang ubos kung ubos. Dahil pag nasa ubos kung ubos, wala ng transparency. Walang nagsasabi kung ano ang totoo na nangyayari sa Naga. Kasi magkakasama sila na lang ang they protect each other for their common interest. Dapat mahaluan ng hindi kasama sa ubos kung ubos. Yan lang naman. Simple. Ang mga programa nila talagang magaganda. Pero pag inimplementar, ano nga sa tuya dyan? Sa pampolitika ta. Okay daw nga yan. O dae. And mostly, pirmi yan. Sa re-election ta ba? Anong epekto ka yan? Kamukha lang ito ngunya na yung mga AKAP, AX ngunya na pinamimigay. That is supposed to be given during my disaster. Bakit ngayon eleksyon ibinibigay? Anong purpose? Pampolitika. Na-mention nyo na po na magaganda yung mga programa, implementation ang kulang. Ngayon po, Hindi kulang, mali. Mali ang, I stand corrected. Mali ang implementasyon. Ngayon po na nakakausap mo po yung mga taga-Naga sa iyong pag-house to house, ano naman po yung mga dinudulok ninda sa imo na yun yung, kung i-collate mo po siya, Sir Tato, yun yung nagiging top na pararehas na idinudulok po sa imo ng mga taga-Naga? Well, usually, dahil nga because of poverty, puro ang dulo kaya ang hinaing. Puro tabangan mo po ngayon kami, mayo kaya kami pambakal bulong, mayo po ngayon kami pangsapna, which is all very basic. Na kung talagang na-address ang poverty alleviation ng mga programa kan syudad, dapat mababawasan yan. Kundi, bakit pirming ganyan? Sa hiling ko, pigtutuyo. Tanganing, ang tao pirmisan ng dependent kung ano ang mga dole out kan City Hall, which is very bad. Ako nga, ganyan, pag susorti namin, sabi ko, sain man niya ko kamo nakahiling ning programa na kamo ang butante, pag nagigdi niya ko sa Indo ang Team Naga or si BP Lenny, diretsohon ko na, ano taka mo pa ang nakikiulay na BP, pwede naman daw po ngayang isingit si Adan or si Jokno na mga kalaban ninda. Ano man niya ako takay puwan nindong magpaaram? Kamu ba niya ako ang butante? Hindi ba kayo ang dapat makiulay sa Indo si mga kandidato? Bakong kamo ang nakikiulay na kung pwede nindong isingit. Baliktad. Kaya na nga, ano ta nangyayaring araw kayan? Dahil duman sa mga pinapanaukan City Hall na mga bagas, kung ano-ano, ning AX, garupag ang pagmati kang mga butante, may utang na buot na sinda duman sa mga politiko. Which is wrong. Na iyang pigtataong iyan sa inda, talagang sa inda yan. That is funded by the national government. Mas madako pa,
mas masupog ka mo sa kuya, takong nagdudurumang ka mo sa harong ko, ang pigtatao ko niya ko sa indo, kwarta ko yan. Bako yang kwarta kang gobyerno. Pero never ka mo niya ko nagsabi sa ko, Sir Tato, pwede may daw isingit si Arog kani. Oh. Ano niya ko ta sa team naga nakikiulay ka mo, ma'am, pwede mining isingit. So, ganyan po pala yung sitwasyon ngayon. And this is an enlightenment, an awareness. Kasi alam naman po natin na itong programang ito nandito to become aware. Ano po? Para mabigyan linaw kung ano po ba talaga yung mga nakikita, naririnig, na ibibigay, na idudulukan sa tuyang mga kahimanwa sa mga nag-iikot-ikot po sa kanila na mga aplikante nating kandidato. So ngayon po, Sir Tato, since narinig naman natin yung mga idinudulok sa imo kang mga taga-naga, ano po, kung ikaw po ang makatukaw as Vice Mayor, ano po yung mga inot na mga ordinances or laws na gusto mo pong i-implement o ipa-implement? Ano pong mga programa? Well, salamat sa question mo. Yan nga ni ang duman sa forum na nilay ko na ipaliwanag na husto dahil kulang yung oras. Number one talaga, ang gusto ko, yung scholarship. Kasi every year, if you will notice, during the budget hearing ng City Hall, pirming ang pinakamadakulang budget dyan, education, scholarship, pero dahil yan nauubos. Ang budget dyan, kang 2022, 190 million. I-divide mo, sabi dyan nagpa-survey ako kanto. There are 19,000 plus college students in Naga, surrounding Naga, ng mga university dito. Out of that 19,000, kasama dyan yung mga anak ng mayayaman, anak kambako man taga-Naga. So, sabi ko, sa 19,000, gibuhon na lang, 10,000 na lang student. Divide mo sa 190 million. Oh. Kaya. Magpa-eskwela. Pero dayan nauubos. Taano? May mga kulatilye. At sabi ko nga, kung kukwentahin mo lang ngayon, 45,000 during that time, ngayon yata parang 46,000 na per semester ang college. Kaya, magpa-eskwela. Pero bakit dahil nga ni garo na kabanga ang nauubos every year kang budget? Pero every year, the same, pigpaparadagdagan ninda, pigtutuyo. Taara mo naman, pag dahil nagamit, i-realign na yan. O bahala na sila kung anong gusto sabihin. Pero na paragalyetas na ninda, pinakadakula ngayang budget. Pero dahil man napapakinabangan, pagkang in terms of utilization, tiba di yung pinakahababa. Pero every budget, yan ang pinakamataas. Ano niya ako tadainin, dapig amendaran. Kung ikaw yung mga kagawad dyan, alam ninyo dahil naubos. Haputon mo man lamang, ano ba taday ita nauubos? Ba kung sige sa na-realign nindo? Kung dahil nauubos, ano bang problema? O, ang problema uni, kaya sabi ko nga inaput mo ko, ano bang gigibon? Simple yun. Amendaran ta lang si ordinansa. Kasi yung ordinansa ninda, ngunyan, kung bako kang valedictorian, bako kang salutatorian, you don't have any honor, you are not qualified. So talaga, every graduation, mag-attend ka, bilang mo man dyan sa 10 daliri mo kung sisay may mga honor dyan. Di iyo lang pala nang pwedeng scholar kang Naga. Sabi ko, why don't we lower the criteria? Sabi ko nga duman sa forum, iyo lang yan ang nasabi ko, but I was not able to expound on it very well. Basta ang aki taga-Naga, aki talaga kang pobre na dahil kayang magpa-eskwela, basta mayo siyang grade below 80, qualified ka na.
Yan, tibaad kulangon pa yung 190 million. Oh. And ang kondisyon ta dyan, every semester, dapat wala kang bababa na 18 grade. Takong day ka naman pwedeng mag-renew. Bako man itong magpaparapaadal kita dyan kasi nagpaparaburadol man lang. Pero basta maintain lang nila, 80 lang. Ta ako nga ni Mama Jana, kag nag-college ako sa Beda, para si 75 sa naman ko kadto. Pero nakatapos man. Arong sa naman kayo, you don't have to be, lalo na pag nagninegosyo kayo, you don't have to be a valedictorian. And kadakol ko aning mga kabatsmate kadto na talagang mga bright. Dahil pa ito nag-graduate, pagkukuroan na ka mga bangko. Pero hanggang mo niyan, ano nangyari sa enda? Nag-retire. Mga vice president man, presidente kang bangko. Pero daog sa na kan sa Rontato Mendoza na negosyante lang. Ayan, sir. So, bukod sa scholarship, kasi, Yung urban poor. ayan, Ano yung ba yan? urban poor. Yung urban poor. Yan ang sinasabi ko. Dekada na sa Naga na ang urban poor yaon. Pero sad to say, ang dami na dyan, nakabayad na, dahil na itatao ang titulo. Why? I think pinapabayaan lang kang LGU ang documentation. Dahil pigasi kaso. Dumampagtukaw kang aki ko sa Concepcion Pequeña, gulping nagdulok sa muya ang problema ang urban poor. I think Concepcion Pequeña has one of the first urban poor in Naga. Panahon pa, siguro 40 years ago. Hanggang ngayon, hindi naasikaso ang documentation. And sad to say, yung mga eredero ngayon kang mga militon, kasi ang kausap ng LGU kadto was the original militons, patay ng lahat. So ngayon yung mga eredero na magpirinsa na, ang dami na pati. O gustong bawiin yung transaksyon, whatever. Hindi ko naman nakikita pa ang mga documentation. Pero pinakikita sa akin yung titulo, buo pa. O, ang tinatakot ko dyan, Mama Jana, araw ka nangyari sa City Hall, yung issue sa City Hall. It was donated by the Marianos, but because siguro pinabayaan, ikinaso ng Mariano, tinalo ang city government. Dahil nga niyo ganyan, again, transparency, dahil pigpapaliwanag sa Naga. Pag sinasabi ko ni Gulping na siya shock. Because, ano kaya tan, yaon pa ang City Hall? Yaon ang City Hall kasi yung desisyon ng Supreme Court hanggang hindi nakakakuha ng lilipatan ng City Hall, dahil pwedeng pahalion. Pero, maarkila ang City Hall ng 1.5 million every month sa mga Mariano. Dahil ang pigasabi. Ang impresyon na gusto nilang ipahiling, gana ngayon ang City Hall. Paano nanggana ang City Hall na pinapaarkila nga ni kamo? Kundi iyan ang mga perception, mga produkto kang ubos kung ubos. Kaya sabi ko, balik ko, the source of all evil sa Naga, yang ubos kung ubos. Sad to say. Aside po, Sir Tato, dyan sa scholarship and sa urban poor, ano po, meron pa po bang ibang program or projects na gusto mo pong i-push para po sa mga Nagenyo? Alam mo, ang dami niyan, Mama Jana. Kaya lang, habo kong magparahambog. Tampig dadalaganan ko niyan, Vice Mayor man lang kita. Kung ako nagdadalagan Mayor, talaga daw maghapong kita digdi. Kadakol tam pwedeng gibuhon. Pero, mention a few things. One, yan pong magkaigwalang nintulay panghaling dayangdang going to Prancia. Footbridge ha, I'm not talking of a real bridge. Footbridge. Arog kang pigigibo duman sa EDSA. Kung yan, sa Manila, ito bagang mga pedestrian footbridge across. Arog lang kayan. Takuyaon ka na sa dayangdang, hali kaning Mayon, Isarog, yung mga estudyante dyan. Dahil nakamumukaypuan maglibot pang magsaysay or paganiban, mabalik ng Pransya,
tayaon dyan ang mga eskwela. Kung may footbridge kita dyan, pagbalyo ninda, yaon na sinda sa eskwelahan ninda. Simple. Kabawas ka sa traffic, nakabawas ka sa pamasahe, kadakol mong masusolve na problema. Pero dahil yan naiisipan. And I hope ngunyang kibipi Lenita, sigurado man yan ang magiging mayor ta. I think I can, after the election, I will sit down with her and talk to her about all those things. Because di ko yung mga bagay na niyo, mayor kaya nang dapat nag-iimplementar. And ang gigibuhong ko sa naman dyan, pag nag-go signal si BP Lenny, ako naman ang bahala sa sanggunian para mapundohan yan. And I think magkakasundo man kami dyan. So, with all those na nailatag mo po para sa amin, ano po, with the plans, yung vision, sa 3 taon o sa isang termino mo po, as Vice Mayor, ano po ba yung talagang, or yung gusto mong makita na pagbabago na ito ngaya tatak Tato Mendoza? Well, unang-una po, as the head of the Sanggunian, ang makikita nila dyan ngayon is a working sanggunian. Ini pong mga oversight function kang sanggunian, asahan ninda, papadalaganong ko yan in tultul. Iyang pigasabi ni BP Lenny, nasabi niya, maski nanggaranan na sinda, ang investigasyon mapadagos. Pag sinugo ako ni BP Lenny, idagos ang investigasyon kaning mga kagawad na magarana na may mga isyong dati. Pag sinabi ni BP Lenny, tututuhanon ko po yan. Mayong ararigluhan dyan. Bahala ka mong kung tamaan dyan, si tatamaan. Totalang nagsugo kayan si BP Lenny kung talagang papanindugan niya ang sinabi niya. Asahan niya ang Tato Mendoza dyan. I think mas magiging totoo ang Tato Mendoza kesa kay Kong Gabi kung siya ang Vice Mayor. At yan mga kaibigan, ang kalahating bahagi ng ating programang Taano Ika. Yan po ang kalahating porsyon ng application platform ng ating aplikanteng kandidato para Vice Alcalde, Canaga City, si Sir Tato Mendoza. Magbabalik po ang ating programa at meron pa po tayong mga pag-uusapan kasama ang ating aplikante. Huwag po kayong aalis, magbabalik po kami. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumali ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations.
Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaap sa paligid ng paningin ko. Nagbe-bled din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! The mighty sound across the archipelago. Radyo natin nationwide. Sa tong listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa idang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! Nagbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview. At kasama po natin ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato para vice-alkalde kan syudad ni Naga. Walang iba kundi si Mr. Tato Mendoza. At kani-kanina lang po na ibahagi niya na ang kalahating porsyon ng kanyang application platform. Kaya sa pagbabalik po ng ating job interview, tanungin ko naman po si Sir Tato. Sir Tato, ano po ba talaga ang krusada ni Tato Mendoza? Well, as I have said earlier, Mama Jana, yung empowerment ng mga tao, and saan ba yan mag-uumpisa? I think sa barangay. No? Kasi napakita ko, doon sa amin, sa Concepcion Pequeña, na bago, iba ng politika ng, bakit ngayon ang lahat ng mga kandidato ng Team Naga nakikiusap do sa anak ko na barangay captain? Kasi alam nila hindi nila kaya eh. Ano ba ang gusto kong sabihin yan, Mama Jana? Before yung pag-assume ng anak ko, dahil kalaban nga yung natalo, hindi nag-turnover. So hindi makapirma ng mga cheque yung anak ko. And for the last almost 3 months, hindi sana nakakapasweldo yung anak ko dahil politics. Ang rason na si Tol, hindi nga nagta-turnover pa. So hindi nga, which is tama naman, hindi nagto-turnover. Pero paano pala kung wala ang ama nung kapitan doon na Tato Mendoza? Nasabi ko doon sa anak ko, pag hindi nag-download ng makapasweldo kayo, abunuhan ko muna ang sweldo. Yung mga project, gusto niya ipa-renovate yung barangay. Sige, gawin mo na. Abunuhan ko. So, tumakbo. Kasi kung hindi, sayang, 1 taon na kagad. Wala ka pang nagagawa. Babalikan ka na naman. Mamambaga ngayon na ginibo. Pero nga bulan pa lang, tarapos gabos. So ngayon, nakita, hindi natin kaya yan. Ang asikasong Mendoza, hindi natin kaya. O ano, ganyan. Nag-cooperate. Kaya katong Barahaan, Christine, ang Concepcion Pequeña, ang ayudan tinaodyang kan City Hall, and I thank si Mayor Nelson, inasikaso niya ang Concepcion. Kasi, alam niya hindi kanya yung kapitan ngayon. Pwedeng madanyaran ng politika niya. Again, politika. Pero, good. Kaya yan ang gusto kong mangyari, tabi, Mama Jana. I-empower iniyong mga kapitan, mga barangay official, na hindi yung pag-eleksyon, sinda pa lugod, sinda pa ang naniniro, Mayor, anong pwede kong gibuhon sa emo? Nabaliktad. Na dapat si Mayor ang nagdudulok or mga kagawad na ano bang pwede ming gibuhon sa barangay nindo? O ngayon baliktad na. Kasi napurbara na kang Concepcion, kaya gulping,
mga barangay official na naniniwala sa krusada kan Tato Mendoza kasi ang pangako ko sa inda, pag ako ang naging sanggunian, chairman, presiding officer, I will see to it na ang dapat mangyari, mangyari. Kung kamo may mga budget, may mga project na dapat i-download tulos yan, bakong hahalaton ang eleksyon. Garo maniniro ang mga barangay official sa mga taga City Hall. Uy, sabi ko, kamo baga ang pag may disaster, sino ba ang pinupuntahan kang mga nasa barangay? Kamo. Tapos masabi kamo, halat mo na tamahagad kita kay Mayor. Mali. Tano si Mayor, pagduduruman ng kayang, dahil, kamo. Oh. Yan ang rason kaya ang mga barangay official nakikisaro mo niyan kay Tato Mendoza. Dahil napurbaran ko ang showin dumi ang Konsepsyon Pequeña. Tarakot sinda, tibaan nga kita siruhan sa Konsepsyon. Oh. Iyo pati ngayaan the biggest voting population sa Naga. Oh. Kaya takot sinda. Pero dapat araw kaya, bako tong ang atmosphere kaya ngunyan, Mama Jana, ika na si nagtabang, ika pa si may utang na buot. Ano naman po ang krusada mo na padagos na mensahe para sa ating mga botante sa Naga? Well, ara mo po kaya sa mga botante kang Naga. Ang nahihiling ko pong garo problema. Ubits day mo man mabasol, Mama Jana. Ang ugali baga kaya kan mga tao, pag may na-receive sa emo, garo baga may utang na buot, itong gratitude, tatinabangan mo. Dapat maglaog ko ta na sa isip ninda, na iyang pigtatabang na yan sa inda. Talaga man para sa inda yan. Dahil ninda pag-isipon na kumo naka-receive sindang niyang kaniyong mga panaungon yan, dapat na nindang butuhan. Taiyang kwarta po yang kang gobyerno. Bako manindang sa diring kwarta yan. O aro nga ni kang kalabang ko, pag hinahapot ko, sisay niya ko ang aram ang harong ni Kong Gabi. Mayo, ikahapoton ta ka, aram mo ba ko sa naka-star? O, dahi, ika ma'am, aram mo. Dahi, taday man ka mo nagduduman sa iya. Pero hapoton nindo mga tao, aram mo ko sa naka-star si Tato Mendoza. Aram. Ta ako kaya, maski ba kung eleksyon, pag nagdumanday ko yan tinatabla. And ang pigtatao ko dyan na tabang kwarta ko yan. Bako yang kwarta kang City Hall. Bako yang kwarta kang National. Kwarta ni Tato Mendoza yan. Sadiri ko yang kwarta. Kaya dahil ninda ko dyan pwedeng pakiiraman. Ayan. At ito na po ang ating final question para sa ating programa, Sir Tato. Sa darating na May 12, 2025 national and local election, taano po ang pangalan ni Tato Mendoza as Vice Mayor ng Naga City ang shishadan ng mga botante natin sa Naga? Taano taika, Mr. Tato Mendoza? Well, simple man lang, Mama Jana. For the past 4 election, ano ba si mga issue sa kuya kanto? Itong terminal na nagpapayaman da ako. Dahil man po ko nagyaman dahil sa terminal. Tan Tato Mendoza po, dati na yan mayaman. Bako man sa paghambog sa inda. Ayo. Kinaputan ko lang po ang terminal, gusto kong mapakaray ang programa ni Sec Jess Robredo na magkaigwa talaga ng Central Terminal. Pero kung linabanan ko po yung kanto, dahil man yan magiging arog yan. Well, anyway, that's beside the point. Ano po Tato Mendoza? Ang gusto ko pong ipahiling. Kung ang Tato Mendoza po may mga issue, for the last 15 years, kinaputan ko ang water district, kampanahon ko po, bago ko nagali, 2016, ang tubig nagsasakat sa second floor, mayo pong pagkukulang ng tubig, maski anong oras bubuksan ng tubig, may tubig. Ngunyan po, mayo na yan. Sad to say, kadakol nagre-reklamo ngunyan, even the adjoining municipalities, dahil na inaarabot ng tubig. Ano po? May kapabayaan po dyan. Hahanapon ta po yan. Taaram ko man ang kapasidad kang water district. I know that.
Dahil hindi ko pwedeng bagian dyan. 15 years ko yan kinaputan. And kung ako may issue dyan ng corruption, dapat iyon na yan linuluwas nindaw yan. Mansindang makukuha dyan. Never ako dyan, naging corrupt kami kampag iriba ko sa board. Takad to, ang inarapoint dyan ni Jess Robredo, si mayayaman sa naga. Puwera kitsa kuring na Felix, ito bako tong mayaman. Pero ang integridad ka tong taong ito, dawa bako tong mayaman, dahil mo to kayang bayadan. Yan ang integridad kasi mga dating board of directors dyan. Ay, dahil ko man po sabi ko niyan, si board of directors ko niyan, corrupt. Pero probably, dahil ninda aram ko ano ang dapat na trabaho ninda dyan. Because it takes experience. Now, sabi ko nga going back, ano ba si Tato? Ang politika kaya, inapot bagayan sa ko duman sa forum, ang dapat nindong pilion, track record. Kasi mga tao, track record. O ano ba ang track record ngunyan kaning ubos kong ubos? Si mga pinangako ba sa indo, nangyari? That's one. Integrity. May integrity ba? May issue nga ni kay BP Lenin na dahil lamang pigasikasong si Rimbagon. Kung ako ang hindi akusaran ni BP Lenin may issue, mapaliwanag ako. Ano tadesin na nagigirong? Habo ninda sabihin na, ay ba kung totoo yan, puti ko ng pigsabi ni BP Lenin. Dahil ninda kaya. Pero kung ako kung guilty, ay papalagang ko si BP Lenin. Ano man tapo doon mo kaming parabon. Ano man tapo doon mo kami nagre-receive payola. Dabako yan totoo. Oh. I think si BP Lenny, dahil man masabi kayan, kumaman yan ebidensya. Abogada ba gayan? Oh. Tapos, integrity, transparency. Naging transparent ba sinda? I don't think so. So ano man ta kay po ang sindang butuhan? Or even si Gabi, na dahil man nga ni, namati, Dio, sad to say, na namati lang, dahil nga ni nag-aaram mo niyan, congressman pala nga siya, hanggang mo niyan, may nakahapot, ako iyo, hanggang mo niyan, dahil may daw po nga aram. So, those are the things, na pag kita nagboboto, ano ta dapat si Tato Mendoza, pigsusurubahan ko nga ni, kan last election nga ni niya ko, bako niya ko si Pila Sarong nakaabot sa rotonda. Ngirisi. O bako daw niya ko. Dahil man nindo ko binutuan. Tama man ko sinabi ka itong butuan nindo ko. O, pero niya ko, daog ako, okay. Bako daw niya ko napaugmata ka mo. Ay, iyo po nga. O, bako daw niya ko nakatabang man sa iyo. Ay, iyo po nga. O ano daw niya ko, ngunyan kung bubutuhan naman nindo ko, tabayis mayor, urupakan man. Kaya, pigagi ko lang sa suba-suba. Pero aram ko, pinapagirumdum ko sa inda na kung kamo nga ni nagkaigwaning utang nga buot sa mga ubos kong ubos, ang Tato Mendoza 4 ng eleksyon na may utang nga buot kamo. Ano man daw kung pagbigyan naman nindo ko? Kaya urupakan man. Anong number po, Sir Tato, sa balota? Number 3. Sa Ayan. Vice Mayor. Number 3 sa balota, Vice Mayor Tato Mendoza. Ayan po, para sa nalalapit na May 12, 2025 election. Kayo na po ang bahala, mga Nagueño, kung sa darating na eleksyon ay mapagdesisyonan nyo po na i-shade ang number 3 sa balota para sa Vice Mayor kung saan yaon po ang pangalan ni Mr. Tato Mendoza. Maraming salamat po sa pag-antabay ninyo sa aming programa, sa pagsama sa amin sa ating programa. Maraming salamat po sa inyong oras. Sir Tato, maraming salamat po sa oras mo at panahon. Alam ko po very busy kayo at salamat po at napaunlakan nyo ang radyo natin, Naga. Ito po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat and to God be all the glory.
Sa tong listuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa idang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuwi ka!